Pinsyena! Anong hindi mo makakalimutang ugali ng ina mo, Ay, mama ko? ng nanay mo, okay. kapag bagong taon? Yung mga ina ko kasi, Ang dami mong ina? Oo, marami akong ina. Oo. Kasi bukod sa nanay ko, syempre, mga nanay na din yung mga kapatid kong babae. Awa. So, wala akong Wala kang ina? Di, maingay talaga sila pag bagong taon. Awa. Oo, parang uubusin nyo yung ulam, sayang yung ganito. Awa. Aligaga. They're so aligaga every New Year and all. Tayo baliktad tayo. Oo. Yung nanay ko kapag bagong taon, pag January, malumanay. Ay, kalmado lang. Kalmado siya kasi sinusubukan niya na magbagong buhay. Oo. Ay, babawasan na daw niya yung pagiging bungangera niya. Oo. Pero, Pagiging magagalitin. ayan. Pero alam namin hanggang January lang yun. Pagdating ng February, Armalite na ulit yan. Legit yan. Tsaka, Rarat-rat na. oo, read between the lines, susubukan. Oo. Hindi naman sinabing gagawin. Oo, diba? Ay, nako. Pero marami tayong mga kabisyong nanay ngayon na sinusubukan rin namang magbago ngayong Legit January. yan. Oo. Kaya eto kabisyo, i-recap namin sa iyo ang 6 na uri ng nanay Tuwing bagong taon! Tara, kape! Tara, kape! Saya mo Siyempre, New Year. Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga health conscious. Ay, ito yung mga nagsasabing nanay na bawas-bawasan ng MSG. Ayan. Bawas-bawasan yung mga salt sa mga ano natin, sa mga pagkain. Mga Let's ulam. let's be healthy this 2024 Ayan, daw. kaya pagdating ng January, Oh. puro matatabang yung pagkain. Pero Oh. maganda na rin to, 'di ba? Kasi syempre nanay ang kumokontrol ng mga Tama. kinakain sa bahay. Okay na rin 'yan kasi aminin natin sa umpisa lang naman 'yan. Oo, mga here comes February. Oh, yan. March, April, May, June, magga-graduate si Bunso. Oh. Imposibleng hindi kayo maglechon. Totoo, Oh. 'di ba? Tapos babahaan na naman ng milk tea. Oh. Tapos ang mga dahilan ng nanay, sige na, minsan lang. Ayan. Minsan pero buong taon. Taon. Anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa number 2. Pangadwa. Ito ang mga Feng Shui expert. Yan. Ito yung mga mapamahiin na mga nanay kasi syempre ang goals nila hindi na lang pansarili. Oo. Pero kung ano yung ikakaswerte ng buong bahay. Ng buong pamilya. Awa. Yung mga nagsasabi, ikaw wag ka dapat suot-suot mga itim damit kasi ito malas negosyo. Yan. O kakapanood yan kay Master Hans Chua. Ayan. Kasi meron kay Hans Christian Andersen. Ay. Mamahalin yung joke mo, hindi ko Ay, gets. di mo mag-gets. Anyway, that's number 2. Puro naman tayo sa number 3. Pantulo. Pangatlo, ito ang mga Strong, independent. Ito yung mga nanay na syempre, aminin natin mga nanay kasi pampamilya lagi ang ginugol sa buhay. Tama. Pero may mga nanay din na, alam mo yun, bumabalik sila sa kagustuhan ng puso nila. So may mga nanay na gustong bumalik ulit sa pagiging healthy. Yung mga nagzuzumba na. Nagbabadminton na. Tsaka may mga bukod doon, may mga nanay na nagsasabi, sige nga, ngayong 2024, magme-makeup na rin ako. Ayan, sige nga ngayong 2024, uunahin ko muna ang sarili ko. Oo. At sa mga anak, asawang nakakarinig niyan, walang masama doon. Totoo. Gagi pare, sana wag natin pag-isipan ng masama yung mga nanay na ganito na may iba silang pinapagandahan. Ayan, o kaya hindi ka na nila mahal. Oo, or hindi sa'yo bagay kasi tumatanda ka na. Naku, walang katumbas ang hirap ng isang nanay kaya deserve nilang mahalin ang sarili nila and all. Ikaw kaya labasan ng tao sa ano mo. Oo. Ang hirap nun O lalo na kung si Sarian, masisira talaga yung katawan mo like the tahi and all. Diba permanent na yun eh, totoo. diba? Oo, pero depende naman din eh. Mapasesaryan man yan o normal. Imagine mo may taong lalabas sa'yo. Tama. Sa bagay, may kilala akong babae, nilabas niya yung tao sa bibig niya. Aswang pala. Ay, naku, anyway, that's number 3 po naman tayo. So, number 4. Pangapat. Ito ang mga malumanay. Ay. Namali. Ito yung sinasabi ko katulad ng nanay ko. Sinusubukan nga maging kalmado, maging peaceful. Pero ending, dahil high blood, sisigaw na lang ulit. Tsaka scientifically speaking, may ganyan din akong kilala. Talagang nag-commit sila na magiging malumanay na dahil unang-una nga, tumatanda na daw sila. High blood na. So every time daw na na tinataas nila yung stress nila, mas parang dumadami yung kulubot nila and all. Diba? Which is somehow totoo naman. Diba? Yung mga bagay na hindi naka-stressan, di okay, wag na muna.
ipas mo na lang yan. Para sa mga anak naman dyan, bawasan nyo rin kasi yung pagiging stress nyo. Legit yan. Diba? Para naman di rin kayo binubungangaan. Yes, iwasan masyado nagsiselfon. Ayan, kaka-computer nyo yan. Ayan. So that's number 4. Puro naman tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga pabebe! Ito yung mga nagtatampong nanay dahil nung Pasko hindi mo nabigyan ng regalo kasi nagsabi yung nanay, hindi, wag na unahin mo sarili mo. So ikaw naman, hindi mo talaga binigyan. Oo nga. O yung mga anak, hindi porket nasasanay tayo na yung mga nanay natin yung laging nagbibigay, laging gumagawa. Feeling natin, ayaw na nilang nakakatanggap. O pabebe lang yan, pero unting pilit lang dyan. Tingnan mo, luluhod yan. Oo, tama. Tandaan mo rin, babae yan. At hindi kompleto ang babae kung walang toyo. Diba? So that's number 5. Hapo naman tayo sa last but not least, number 6. Pang-anom, itong mga mahilig mag-recycle! Yan. Pare, diba? Ulam ninyo, pang ilan na yan? Yung lechon. Hindi na nga pangat kasi hindi lang 3 Pang 10, ganyan. Pang 10 linggo. Awa. Ay nako, ayun na nga kabisyo, ang 6 na uri ng mga nanay tuwing bagong taon. Dapat ang mga nanay natin hindi lang yan na pinagdiriwang kapag Mother's Day, pero araw-araw, lalo-lalo na ngayong 2024. Legit diba? yan. Tsaka suportahan natin kung ano man yung New Year's resolution ng mga nanay natin. Ang saya kayang pakinggan na meron silang ganun. Diba? Suporta na lang, wag ka ng basher. KJ. Siya kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout ang nanay mo, ang ina mo. Yan ang ina mo. Diba? Ina niya. Oo nga, ina nating lahat. Yes. I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. At DJ Robin Siana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Siya kabisyo, susunod ng Rocky's Secret Files. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siana. Your Uragan broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Oh wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Sasakyan si Ka